kabady, welcome to my channel. So panibagong vlog na naman. Ngayon magluluto tayo ng pork barbecue. So dahil siyadong mausok, so gagawin ko, lulutuin ko muna yung karne dito sa frying pan. Kasi pag idiretso mo to sa sa uling, masyadong mausok. Pero lulutuin ko rin mamaya sa uling. So stay tuned lang kayo sa aking channel para makita nyo kung paano ko lulutuin mamaya sa uling, paano ko ihawin. Yan, tapos ito pala, na-marinate na siya sa tuyo. May Sprite at saka linagyan ko ng lemon, bawang. Saka yun lang pala. Yan. Lagyan ko na rin ng konting ketchup para mas malasa yung pagka-barbecue niya. Yan, pakulan lang natin itong ihawin na barbecue para kunting ihaw na lang. Saka parang hindi siya masyadong mausok. So bawal magpausok dito sa dapat ganyan lang. So kung gusto mong mag-barbecue, mag-ihaw, ganito ang pwede nyong gawin kahit sa loob ng bahay. Hindi siya mausok. Yan, marami pang tubig so hindi pa siya pwede. Maiiga ito mamaya at maging mamantika. Sa termo, pwede natin i-slice at saka tutuhugin. Naiga na yung ating ginuluto na pang barbecue. Yan. Tingnan nyo. Ito, pwede na. Actually, pwede naman silang lahat. So, pwede ko nang balik ko muna kasi parang yan, pwede na mga kabady. Patayin ko na itong gas. Tapos papalamigin ko lang ng konti at i-slice ko na mamaya. Palamigin ko lang ng konti, then i-slice and then magtutuhog na mamaya. Mabilis lang mga kabady magluto ng barbecue. A few moments later. Ito na yung aking barbecue. So meron akong maliit na ihawan, uling. So dito tayo mag-ihaw. Kunti lang para hindi siya masyadong mausok. Kunti lang yung uling niya mga kabady para hindi mausok kasi mag-aalam itong building kung mausok. Yan. Tapos lagyan ko ng ketchup. So dito lang ako nag-ihaw sa loob ng kusina. Yan, tignan nyo, hindi mausok. Pero amoy barbecue na. Amoy barbecue. Sarap ng amoy, nakakagutom. Amoy pa lang ulam na mga kabady. Sarap.
Yan, medyo umusok na ng konti. Ang kabali. Yan, kunti lang yung cooling niya kasi yan na oh. Lasang barbecue. Amoy barbecue, lasang barbecue. Normal na ano lang, nagluluto ka ng sinigang, gano'n. Bulalo. Maganda, pwede na to. Yan o. Ay, may usok na. Yung isa. Pwede na rin itong dalawa. So, yan. Hindi na lang. Ito, lagyan ko lang ng medyo mausok na. So, pwede na rin to. Yan o. Yan, pwede na rin to. Sarap. Pero hindi nga lang karoon pabilis sa labas kasi pwede mong lagyan ng uling. Lagyan ng maraming uling. Ito, kunti lang. Sarap. Ito. Pwede na ito mga kabady. Tingnan mo. Tingnan na lang. Ito, pwede na rin. Yum, yum, yum. A few moments later.
So yan ulit guys sa ating vlog for today. So please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Okay, hanggang sa susunod ulit mga kabady. Bye!